Hello mga ka-riders, magandang araw sa inyong lahat and welcome naman sa aking channel. Pero bago ako magsimula sa mga new visitors or viewers sa channel ko, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na lang ang notification bell para updated kayo sa sunod ko na mga upload na video. So ang pag-usapan naman natin ngayon mga ka-riders ay tungkol pa rin ito sa ating mga motor. So, itong produkto na i-share ko sa inyo mga ka-riders, first time ko itong nagamit. Kaya naisipan kong ibahagi sa inyo to para kahit paano makatulong ako sa mga baguhan pa or sa mga di pa alam to. Kaya itong video na to para to sa mga wala pang alam sa ganitong klaseng product. Ito siya mga ka-riders, tinatawag na Carb and Choke Cleaner. Sa mga wala pang alam nito, ano to, panglinis to. Siyempre, may cleaner eh. Panglinis to sa carburetor at saka sa choke ng ating motor. Maganda to mga ka-riders dahil talagang malinis ang ating carburetor mga ka-riders. At ang kagandahan nito mga ka-riders, di lang linis ng ating carburetor at saka sa choke ang maka-benefits mo dito pag gumamit ka nito, kundi lubricant rin to sa lahat ng mga moving parts sa makina ng ating motor mga ka-riders. So, ako rin, first time ko itong nagamit sa katagal-tagal ko nang nagpa-tune up dahil yung motor ko, pang-ngatlong motor ko na yun eh. So, yung last na motor ko, yung itong pang-ngatlo ko na motor, ano na yan, 6 years old na yan mula nang binili ko. So, ngayon lang rin ako nakatagpo na may ganito palang cleaner sa carburetor. Siguro sa mga nakakaalam na nito, swerte kayo no, na maaga kayong nakaalam sa akin ngayon pa lang eh. Pero wala namang problema. So again, sa mga baguhan na nagmayari ng motor, kung magpa-tune up kayo mga ka-riders, bili kayo nito, Carb and Choke Cleaner. Tag 120 lang to. Iwan ko kung may ibang brand ba to. King Spoon, ang tawag dito. Anong brand na to? King Spoon. Basta Carb and Choke Cleaner ang sasabihin niyo kung bili kayo nito mga ka-riders. Or sabihin niyo sa mekaniko na mag-tune up ng yung mga motor mga ka-riders. So hanggang dito na lang ako mga ka-riders. Ito lang ang topic ko ngayon. Sana may nakukuha kayong mga kaunting idea about sa ating mga motovlogger. And again, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pakishare na lang itong video na to para makatulong rin tayo sa mga baguhan na nag-alaga ng motor. Thank you for watching. God bless us.